Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Uy, game na tayo, partner! Partner! Hello! I can hear you. Happy Friday! Kumusta? Pareho tayo parang nag-recover sa sakit. Pareho tayo nakaputi, pareho tayo. Alam mo yung tipong nilalagnat ng 3 araw. Yung tingin ko ng mga nilalagnat ngayon. Walang ayusan, diba? Tapos yung tipo talaga nakapambahay lang. Ganon tipo. Yung mapupunit-punit tayong dam, hindi naliligo, walang toothbrush. Grabe, masyadong obvious. At ang nakakalungkay dito, partner, hindi na lang yung yung itsura natin Yung internet connection natin parehas. Kaya sakit din siya. Naghihingalo na po siya actually. Parang kung itong internet connection na ite. Ano nangyayari? Nung tagalaw-galaw na dun, slow-mo lang mga kaibigan. Hayaan nyo na slow-mo. ang tawag ko dito sa FB Live na ito, a very challenging FB Live. Hulaan nyo kung ano sinasabi namin. Ganun. In fairness, ang daming nanonood O 107, dami, di ba? Hindi na nadagdagan, hindi na nabawasan. Consistent. yung partner na ilang Friday tayo nawala sa FB Live, akala mo na miss nila tayo, but no. Walang ganon. Walang pagka-miss na naganap. Consistent naman. Kasi laging 100 to 100, 50. So far, nasa 113 tayo. Consistent yan. Maraming salamat sa mga nanonood, Diba, nakapagpit lang ako. Grabe, no? Ang lala na ng internet. Alam mo ba, yung experience yung daughter ko kasi 'di ba nag-online class siya. Yung experience niya talaga sa sa internet connection, parang talagang inuubo talaga yung internet, partner. As in, may sakit talaga yung internet. Maririnig mo lang yung teacher. Tapos ako din, ganun din ako ngayon. Kasi isa lang naman ang internet namin. Tapos, nakakalurgay dito, nakailang callback na ako dun sa internet provider namin. Ngangi! Walay pag-callback. Sabi, no? Nung unang sinisinok-sinok, hindi pinansin. Ngayong inuubo pa kaya, di ba? Hanggang sa naghihingalo yun, hindi pa rin papansinin yan. Kung kailan mag-i-improve ang internet connection natin. Hi daw kay John Clint Rosales na nagpadala ng star sa John Clint Rosales. Maraming salamat sa iyo. Hi, Patapot! Ay, napipi na, guys. Hi, Tito! Ha? Kamukha mo si CD. Kamunting prinsipe. Ha? Kamukha niya si CD. Sino? CD, ang munting prinsipe. Sedi. Wow, Sedi. Pero tingnan mo, kapag katinali mo share niya. Partner, wag ka magpapadala sa cuteness niya. Nako, pag nagalit yun, baka gusto mo itapon sa basurahan. Ang babasag ng mukha yan. Kaya ka ng ilang maliit yan, kaya ka niyang ilang paso papalabas ng bahay. Totoo. Nakakaloka. Ano mga ganap natin ngayong Friday na ito? Ano mga pinagagawa natin bukod sa nagrereklamo tayong dalawa sa internet connection nating nakakaloka? Grabe, ano na ba? Internet connection reveal na ba, partner?
internet connection reveal na ba? Kasi na-realize ko, partner, yung internet natin sa internet, alam mo, yung internet mo na yan, di ba? Dun sa bahay mo na yan na yun eh, di ba, since last year na ECQ season 1? Oo. Yan na yun eh, di ba? Pandemic, ito na din. Kasi ay talaga ng kapitbahay namin to, kaya wala akong karapatang magreklamo na igapit. Hindi talaga yun. Ay kung sa akin lang ito, di sana, di ba, matagal na ako nagpalit. Hindi naman sa bahay namin to. Kaya huwag tayo maingay. Oh, sige. Sana hindi sila nanonood. Sana hindi sila kaparte ng 100 na nanonood sa atin, yung kinabitan mo ng internet. Diba? Alam mo, sa totoo lang, di ba naalala mo nag-FB live tayo, nasa loob ako ng Porto kasi pauwi ako ng Quezon Province. Ano lang yung data lang yun. Data ng cellphone, pero mas malakas yun, dire-diretso. Tapos makinis ako doon na dito mukha akong kaluluwa. Mukhang nabubuhay yung mukha ako. Kasi nag-freeze ka. grabe, no? Alam mo, natatandaan ko itong internet connection namin, partner na to. Nung nag-ECQ season 1, wala kaming wifi sa Baler. Wala kaming wifi kasi that time, 'di ba, nasa Manila tayo. So, ang internet namin ay nasa condos sa Manila. So, dito sa Laguna, hindi kami nagpa-wifi kasi sayang naman yung gastos, 'di ba? Sayang yung pera kapag nagpa-wifi ka. So, isipin mo nung first few months, siguro first 3 months ng ECQ na kailangan ng internet, nakakonect lang ako sa data ng phone ko. Lahat ng gadget dito sa bahay namin, lahat ng TV, ganyan. Pero naitawid naman. Tapos, alam mo yung kasagsagan ng ECQ, tapos hindi nga ako pinapansin ng internet service provider, partner. Alam mo yung nag-risk ka na pumunta dun sa bayan para pumila dun sa kanilang head office para nang bigyan ng tsansa, partner, na makabitan ka ng internet, makakaloka. Alam mo yung feeling na parang demonyo, may kakapit sa akin kasi syempre ang daming nakapila pero wala kang choice, gagawin mo kasi nga kung via phone, hindi ka pinapansin. Tapos gusto ko parang increase ng speed and increase ng mga lahat ng mga pwedeng i-increase detail, partner. Wala nagre-reply. Grabe naman. Kasi mo may pambayad na yun paano akong hindi ko na bayad tapos pa ako. So ikaw, di ba may intention ka na magbayad, i-upgrade yung internet service nila o yung internet connection mo. Pero wag ka, di ba, para pahirapan pa rin. Ay, nako. Sana dumating yung panahon na talagang yung alinaw-linaw natin, kahit yung tambalan lang muna, mga 1 linggo, bilhin po kami na ganun experience. Yung makinis kami, yung mabilis yung usapan, walang naglalag. Oo, correct. Yung kami mismo gaganan sa sarili naming usapan kasi yung usapan namin parang normal lang, di ba? Yan talaga yung prayer ko, partner. Alam mo, sa ibang bansa, kapag ito na naman po tayo sa pag-compare sa ibang bansa, kapag sa ibang bansa, pumupunta kami, limbawa, tour, kunyari Hong Kong, ganyan, o kaya Japan. So, syempre, the whole day naman wala ka sa hotel, di ba? Nasa outside, nagtutour, di ba? So, ang ginagawa namin, partner, para umandar yung para ma-maximize namin, yung internet connection, partner. Yung isang gadget namin, iniiwan namin doon, tapos piniplay lang namin. Tapos ang nakakatuwa, alam mo yung yung hindi siya napagod mag-play. Kahit connected siya the whole day, hindi siya napagod. Hindi siya napaos, hindi siya sininok, hindi siya inubo. Grabe, no? Ako naman experience ko sa mga ganito, kunyari may webinar, di ba? May mga icebreaker pag webinar. So yung host nagpapagame. So, pwedeng you raise your hand o kaya you type in your answer.
So, lagi ako hindi nananalo kasi ang bagal lang net ko. Nakapag question number 2 na sila, bago pala ako sumasagot sa question number 1. Iba pa ako na sumagot pag gano'n. Kaya minsan naka-encounter din ako ng parang Pinoy type na game. Sa gantong klase ng setup, internet and via internet. Siyempre, yung partner ko, ang dami na pala nasabi, oo pa lang ako ng oo, yung pala dapat hindi na yung sagot kasi nga din hindi kami nanalo. Mga ganun tipo. Sobrang bagal nga ng net. Tapos pinsan pag nag-report naman ako sa class, yung sinasabi ko, nasa deck number 3 na. Pero yung slide ko hindi umaandar, nakailang pindot na ako, nasa deck 1 pa rin siya. So yung mga nanonood sa akin sa report, hindi naiintindihan, ano sinasabi mo? Wala naman kita na na nire-relate mo sa sinasabi mo. Kasi nga, yung slide ko, nasa number 1 pa rin. Ako, yung topic ko, dapat nasa number 3 na. Kasi nga, hindi umaandar. All because of connection. Grabe talaga. Ito nga, katulad nito, hindi ko nga alam kasi isa kong phone hindi gumagana, so hindi ko mabasa yung comments ng mga tambalani sa mga kabisyo natin. Hindi ko alam kung nakakatagal sila sa usapan natin Kasi ako mismo kapag nakapanood ako ng video na naglalag, nagahang, ibaback ko na kaagad Back na agad, alis. Exit na ako agad. Kaya hindi naman ako magtataka kung nagsialisa na sila dito. Kasi grabe, kita-kita ko from our monitor yung natin, yung Mukhang okay naman yung sa kanila. Nagkakaintindihan. Actually, feeling ko sanay na rin sila Hindi sila sa ganitong setup Ayan, nagpapabati pa nga yung iba. Shout out daw sa mga magulang ni Jojo, PH, Jonathan, and Jay. Na sina George and Cristeta Hipolito. Happy 49th anniversary. At sa kanilang lolo, happy first birthday in heaven. Ayan. Yan. Okay. Ganun din kay Juan. At sa 4 na anak ni Jojo, nandiyan na Allen, Angel, Elvin, at Axel. Yan. Ang balanista din daw sila. Mula noon hanggang ngayon. Yan. Thank you po. Thank you. Thank you very much. Salamat ng marami. Ayan. Ano yung sinasabi dito? Rexy Roque, si Mr. Jason De Guzman ng Blue Coral nakatutok sa atin, mga taga-Iya, Batangas. Kumusta po kayo dyan sila Iya, Batangas? Good morning. Ayan, Jason De Guzman. Happy birthday ba? Birthday ba ito? Ang sarap naman, nasa So bukas ba ang Blue Coral? Bukas sila ngayon? Baka sila may-ari. Baka sila may-ari. Sila ba may-ari? Happy birthday, Mr. Jason De Guzman. Ang pagbatang ito ay galing kay Rexy Roque. Thank you! Hello, thank you po sa inyo. Salamat ng marami. Uy, partner, kailan ka pa bibili ng chocolate? Bumili ka naman ng chocolate. Grabe ka naman, hindi ka bumibili. Wala kang pagsuporta. Ayan. Magkano ba lahat yan? Magkano ba lahat yan? Wow, magkano lahat yan? 2 lang naman yung labas ko. Ang yabang naman neto. Magkano ba ang lahat ng yan? Sabihin mo ang presyo, bibilin ko. Wow, taray. Magkano pag 80 pesos, afford yan. 80 pesos, afford. Magkano delivery yan? Alam mo naman. Masarap ba? Masarap yung tsokolate? Ang sarap to. At higit sa lahat, kaya siya masarap kasi may pagmamahal. Charing. Ay, totoo naman yun. Basta Sold with love. May kasamang pagmamahal ang pagbebenta. Di ba, tingo, pag nagbenta ka ng ulam, tapos ang nagluluto ng ulam, bagong break, o kaya iniwan ng jowa, o kaya nawala ng
basta nanakawan ng 20, 'di ba? Kapag ka ganyan yung mga eksena ng mga magluluto ng ulam, 'di ba hindi masarap kasi walang love. Oh. Kapag ka may love, ang tapsilog ay mas masarap, ang sisig ay mas malasa, oh, 'di ba? So itong tsokolate na ito, partner, kahit nasa box na siya, dahil made with love, mas pinasarap siya rin. Wala bang free taste dyan? Ha? Walang free taste, free place. Wala nang libre ngayon. Uy, si Boy Pindot nga, bumili yan eh. Nung last na shoot namin, si Boy Pindot, kumusta na? Ilang araw mo lang naubos. Bumili siya ng jar ng almond choco. Pag nakita tayo, sige, benta mo ko 10. Ilan? 10 piraso, yung gano'n. 10 bilog? Ayoko na. Ayoko na. Sige, pero kung parang maganda pang regalo yan sa Pasko, tsokolate. Magkano ba isang jar? Maganda. Secret. Di ko sasabihin kung magkano. Di ko sasabihin. Alam mo, minsan, naiintindihan ko yung mga taong hindi nagsasabi ng presyo sa ano eh. Although mas madali ang buhay kapag sinabi mo yung presyo sa wall, 'di ba? At dapat naman daw talaga ganoon. Kaya lang, alam mo ang iniisip ko, yung pag protect dun sa mga reseller. Yun yung iniisip ko. At syempre, di ba partner, yung mga reseller, tataasan nila yung presyo kasi nag-resell lang sila eh. Hindi naman sa kanila, hindi sila yung main distributor, hindi sa kanila galing yung parang main source. So, kailangan magma-mark up sila. Kapag halimbawa nakita nila sa isang page na mas mura doon, 'di ba? Kawawa naman yung mga resellers. Parang feeling ko hindi mawawalan dahil napakaraming tao naman sa Pilipinas. Pero medyo mababawasan yung kanilang possible na maging customers. Yun yung naiisip ko lang na dahilan kung bakit minsan hindi pinopost kaagad yung mga prices sa mga wall, ganon. Tsaka, isa pang dahilan, gusto kasi nung nagbebenta, nahihirapan sila. Yung tatanungin sila isa-isa, ganon. Gusto namin nahihirapan kami. Tsaka hindi, magandang din kasi yun, magandang strategy yun. Strategy meaning, hindi sasabihin yung presyo. Kasi depende po sa bumibili. Pag alam ng bumibili, pag alam ng tindero o nung seller na mayaman yung bibili, syempre mas mataas ang presyo. Pero pag alam niya gusto, di bibigil lang yung sapat na patong, di ba? Sapat na markup. Ganun talaga yun. Ganun. Strategy yan. Diba parang pag nagbebenta ka ng lupa, diba hindi naman sinasabi talaga yung total amount, yung amount. Diba bibihira yung nagsasabi ng amount. Correct. PM cent lang, ganun. O HM, o PM cent. Puro ganun yung comment. Kaya may Totoo yan. Oo nga, totoo. Although yung mga iba, yung pa nga sa mga YouTube na mga videos, maganda na nilalagay nila kung magkano, diba, 30 million. Para wag mo na tapusing panoorin, 30 million pala eh. Una pa lang, hindi mo na afford, di ba? Nakakaloka kahit ibenta mo lahat ng internal organs mo sa katawan, wale. hindi carry. Oo, nabenta mo na yung 2 mong kidney, 2 mong baga, yung gallbladder mo. Binenta mo na yung tuhod mo, hindi ka pa rin naabot ng 30 million. Hula. Ay nako. Good luck sa maganda yan. Mas lalakas yung bentahan mo ng tsokolate, partner, pag malapit na yung Pasko. By November, tatapusin yung Halloween or All Souls Day or All Saints Day. Marami na mag-o-order sa'yo. Hindi lang pa isa-isa, hindi retail. Bulk yan. Sure, kasi magandang pang-regalo. Dapat. Doon tayo sa bulk order. Pero kahit hindi naman bulk order, basta madami ang nag-o-order, 'di ba? Sabi nga ang importante ay volume, 'di ba? So, 'yun naman ang mahalaga. Well, ito po ay pagbibigay ng pugay sa lahat ng mga gustong kumita ng extra. So, itong mga panahon na ito, meron po tayong platform na pwede po nating gamitin, 'di ba? At for now, libre po ang platform na ito, Facebook, YouTube, yes. 'Di ba? Of course, may yung YouTube may tax. Pero yung Facebook, 'di ba, yung mga nagla-live selling so far, ganyan. Madami namang nakakabenta diyan, 'di ba? So madami
sky's the limit pagdating sa online. So, importantatious po talaga na magsisipag ka lang talaga and just do it. Yun naman talaga yun eh. Minsan kasi, puro tayo plano, puro tayo isip, ano kaya, masyado nang malawak yung iniisip natin, ang hindi natin alam, hindi na pala natin ginagawa. Puro na tayo isip, walang gawa. So, ang importante na talaga, you just go ahead and start it. Ganun. Agree ako doon. Hindi natin napapansin, di ba? Pinagpapabukas na pala natin na pinagpapabukas yung mga plano natin to the point na, ay, isang taon na pala ako nagpaplano na wala pa ako nasisimulan. Di ba? So, have to start it now. Kung gusto mo mag-online selling or mag-put up ng business, start mo na now na. Wag nang mag-compete pa. Perfect. Salva ay nakatutok sa atin, si Dambo. Ay, Dambo! Ismi ko, Damsa. Yan. Uy, tapos pala ha, huwag niyo pong kakalimutan na bukas po, ano ba yun yung sabi ni ni Boy P, bukas, ano yung ganap natin bukas? Ayan, bukas, yung ating Aliwan Fiesta Digital Quiz ay magsisimula bukas. Skills competition 7 p.m. tomorrow. Yan. Ang tabayanan nyo po yan ha sa Aliwan Fiesta Facebook page. Ang gaganda ng mga kandidata ng Aliwan Fiesta, grabe shoes, katuwa. Oo nga, parang taon-taon, no? Wala kang sasabihin na ito yung taon ng mga hindi masyado magaganda. Kasi taon-taon talagang magaganda at paganda pa ng paganda, di ba? Wala kang sasabihin na ito yung batch ng hindi masyadong talented. Walang ganun eh. Lahat sila magaganda at matatalino. Super. Beauty and brains talaga. Kaya nakaka-excite po itong Aliwan Fiesta Digital 3 na ito. Kaya antabayanan niyo po yan again tomorrow, 7 p.m. yung Talent and Skills Competition. At syempre, huwag niyo po kakalimutan ha. Meron po kami podcast. Nakakatuwa party yung podcast ng Natambalan na available po. Mapapakinggan niyo po sa Spotify and Love Radio website. Nakakatuwa dito kasi those people who don't get the chance to listen to us on radio, na namimiss tayo, na gusto tayong pakinggan ng audio kasi yun talaga yung power ng Tambalan. Meron na po kayong chance and I think we are on our 18th episode. So, kung ngayon mo lang nalaman na meron kang may Tambalan podcast, ang sarap na ngayong weekend na ito, makinig ng 18 episodes, di ba? Para makahabol ka. Although wala namang time element yung Tambalan podcast, anytime naman pwede mong pakinggan ito. Yan. Available po yan sa Spotify. Yay! Salamat. So, may enjoy mo na ang pakikinig sa Tambalan anytime you want, di ba? At your most convenient time. Isang gawin. Batiin natin ang happy birthday, belated happy birthday, ang Tolosa Brothers, si Angelito Tolosa, at saka si Allen Christopher Tolosa. Belated happy birthday! Ganun din ang ng mood rockers nila si Tita Laila Tolosa. Happy birthday sa inyong tatlo. Uy, tatlo ang celebrate ng kanilang pamilya ngayong September. Enjoy your birthday. Ayan. Nag-care po kayo, kakaising na lang ng cake. Happy birthday. Tipid. Isang celebration lang. Yes. Happy birthday po sa inyo. And partner, exit na tayo. Bago tuluyan ang sinukin ng gusto itong internet connection nating parehas. Bago pa bumaba ng 50 yung mga nanonood sa atin. Happy weekend. Thank you, Boy P. Happy weekend. Boy P, thank you so much. Ingat po kayo. Bye-bye. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, kung napasaya ka at na-lurky ka sa aming video, i-click mo na ang subscribe button at notification bell. Para ma-notify ka every time na may bago kaming video.